Hello, hello, hello. For today po, ang gagawin natin ay mag-install tayo ng DC 12 volts na aircon sa ating camping van. Ayun. Sa ngayon ay magte-test muna tayo. Tetest natin to and then try nating i-install sa bubong ng van. So, yan to itsura niya sa ilalim. Yan, at yung terminal dito. So, kakabitan natin ng battery para matignan natin kung gumagana ba siya. 12 volts lang ang kailangan yan. Triligo ang brand niya pala. Ayan, sa AliExpress ko to nabili. Pero ngayon nakita ko meron na rin sa Lazada. Medyo napamahal pa ako ng shipping. Ngayon, mura na lang siya mabibili. Yung mga kasama niya sa box, ito, yung wire, mga foam, mounting screws, yung cover niya. So yung kabit muna natin to. I think dito ikakabit yung terminal. I-open lang. Try ko muna ikabit para matest natin. So ayan, kakabit lang dito. Ayan, nakakabit na yung battery natin. Try natin. Power button. Ayan. So malamig na siya. Nag-work naman, buti naman. Tapos may iba't ibang mode. Sleep mode. Fan lang ata to. Tapos yan yung turbo. Tapos eco mode. Yung temperature naka-display in Fahrenheit. Siguro pwede iset yan sa Celsius. Titignan natin yan mamaya. Fan. Ayan. So yun lang. At kapag papatayin, long press. May remote naman siya, ito. So pareho lang din yung mapipindot natin dyan. Ayan. So gumagana naman siya. Next ay install natin para malaman natin yung butas, yung size ng butas na gagawin natin sa bubong ng sasakyan. Meron siya kasama ganito. Ito yung parang magiging seal. Foam siya. So ito yung mismong sakto siya dito. Ayan, dyan. So ayun. Tingnan natin sa taas ng bubong. So ito yung bubong natin. Tinanggal ko na yung headliner ng van kasi pakita ko sa inyo yung headliner ng van. May nakaharang sa gitna. Yung stock na aircon sa gitna siya dumadaan. Eh yung aircon natin dito natin gusto ilagay. Dito. Ayan, so bubutasan natin. I-drill natin yan. Ito yung headliner nung van. Ayan. Makita nyo dito sa gitna, ito yung vent ng aircon. So hindi natin basta-basta pwedeng butasan kasi kapag binutasan natin, hindi na rin natin magagamit yung stock na aircon. So papalitan talaga natin yung bubong. Plano naman talagang tanggalin yung headliner. Papalitan natin yan. Ayun, yun yung nasa gitna. So mag-start na tayong magbutas. Unang gagawin ko ay mamarkahan ko kung saan tayo mag-drill. I-drill muna natin tong dito sa loob, tapos i-jigsaw natin sa taas. Wala kasi tayong reference point sa taas eh. So, para may reference point tayo, magbubutas tayo. Magdi-drill tayo dito sa loob, tapos jigsaw na sa taas. Ayan, may markers na ako. Yung corners lang naman ang kailangan natin. So, di-drill natin yung corners. Start na tayo mag-drill. Kakatakot kasi once na drill mo na yung bubong, wala nang atrasan. Ayan, meron na tayong 4 na butas. Ayan, so yan yung square na ibubutasin natin. So sa bubong na tayo at jigsaw na yung gagamitin natin. Nabutasan na natin. Test fit na natin. So ang mahirap na lang ay kung paano mabubuhat yun kasi medyo mabigat yung aircon. At kailangan pala i-reinforce kasi ayan o, malambot. Ayan, ginabi na tayo. Hinintay ko kasi matuyo talaga yung paint. At ang susunod,
kakabit na natin yung seal. Pero medyo kailangan may gawin tayo kasi ayan, hindi flat. May kasamang ganito. I think para to sa support sa likod ng aircon. Pero wala tayong makukuhanan, so gagamitin natin yung support. Papalitan na lang natin siguro ng ibang kung ano man ang pwede nating isingit para sa support sa likod ng aircon. Pero eto, gagamitin natin to dito. Yan, ikakat natin, cutter, para i-feel niya tong ganito dito. Sige. Ayan, nakat ko na yung mga gagamitin ko spacers. Tapos gagamit ako ng polyurethane na sealant. Ito yung ginagamit sa salamin, sa headlights na pang seal. So, ayan, lalagyan ko rin dito para sure na walang papasok na tubig. Ayan, nakabit na. So, bubuhatin ko na yung aircon. Try nating kabit. Ayan, nakakabit na. Kaso, medyo may problema. Ayan. Gumagalaw. Kasi malambot yung bubong. Ito sa loob, ayan, makikita nyo dito. May space, kaya may ilaw ka makikita. Kasi, nagsasag. So kailangan kong i-reinforce. Siguro lalagyan natin ng brace mula dito. And tapos sa kabilang support. Oops, napalaki. Okay lang. Ayan, nagkat ako ng aluminum angle bar. Pa-H yung ginawa ko para may support siya dito sa gitna. At ayan, hindi pa nakatornilyo na mabuti. Solid na siya. Hindi na siya ganun ka floppy katulad kanina. Kakabit na lang tong cover niyang ganun. Ayan, ganyan siya. Susunod ay kakabit pala natin yung wire dito. Ayan. Tapos papadaanin natin kung saan natin ilalagay yung battery natin. So, yun din. Gagawa tayo ng video tungkol dun sa ating battery. So, bubuuin natin yung battery. Maglagay na rin tayo ng sound deadener bago natin i-fix itong aircon. Ayan. Binabawasan nito yung ingay. Tingnan nyo. Ito hindi tunog lata. Mas solid. Ito. Ayan. So ganun yan. Para hindi maingay yung ating sasakyan. So lahat yan lalagyan natin. Lagyan ko na rin dito. Ito. May insulation na rin para sa init. So ganyan din ang gagawin natin dito. Okay, so ito na-install na natin siya. At solid na siya. Hindi na siya gumagalaw basta-basta. Bali na test ko na rin to ng ilang araw. So kahit patay na yung makina at ito lang yung naka-on, kaya niyang palamigin ng konti. Hindi naman super lamig. Well, hindi pa namin na-try ng super tagal kasi maliit yung battery. Try natin. Kabit muna natin yung battery. Ang issue ko lang ngayon, patayin ko lang muna. Ang issue ko lang ngayon ay hindi ko alam kung paano i-set to Celsius. So, naka Fahrenheit lang siya lagi. Ayan. So, iwan siguro natin ito ng ilang minuto, 30 minutes. Tapos balikan natin. Tignan natin kung lalamig. Check pala natin sa thermometer kung anong lamig niya ngayon. Ayan, 32. Naka-eco mode siya para mas magtagal yung battery. Check din natin kung ilang amps yung ginagamit niya. So makalat dito kasi ayan, inaayos ko yung makina. Nagpapalit ako ng belt
Taas. 31 amps. Try nga natin palitan ng mode. Ayan, yung mode niya, yung may moon. 23 lang. Fan lang. Ayan, 2 amps, 3 amps. At ito yung turbo mode. Ayan, unti-unting tumataas. 34. So halos kapareho niya rin yung kapag naka eco mode. Mas mababa pala. Ito eco mode 29. Tapos nasa gitna lang yung fan, yung speed ng fan. Balik natin sa ayan, sa binalik ko sa turbo. So mas mataas ng ilang amps, parang mga 3 to 4 amps. Mas mataas ng 3 to 4 amps kapag naka-turbo versus eco mode. Ayan, 29 lang, 28.9. Ayan, sa eco mode tayo magstay. Balik tayo mamaya. Tingnan natin kung lalamig. Nararamdaman ko na ngayon na malamig na. O, bumaba na ayan, 27 na lang. 32 kanina yan. Ayan, 27 na lang. 26. So, lumalamig naman siya. Tapos yung battery natin kanina 100%. Nag-start tayo ng 100%. 42% na agad. Ewan ko kung nakikita nyo, medyo malabo. 47%. Yun, matakaw lang talaga siya sa battery. Yun lang, ewan ko kung yung i-build natin battery ay kakayanin niya. Siguro naman kapag malamig na tong place, bababa yung current. Ayan, so right now 28. Balik tayo mamaya after 15 minutes. Signan natin. Update lang mga 20 minutes. Ayan, 21 degrees. So malamig na yan. Ayan, sa ibang part nga 17 na yung nadidetect natin. At mararamdaman nga na malamig na dito sa loob ng van. So working siya. At kapag talagang pinoint mo sa sarili mo, giginawin ka na. Check natin yung battery. Tumaas na yung voltage. Possible na bumaba na yung amps na kinukuha natin. Hindi, ganun pa rin. 29 amps pa rin. More than 30 minutes na. At ayan, 17.8 na nga eh. Mas malamig na. At yung battery natin, ewan ko kung nakikita nyo, 62% siya. Check ulit natin yung current. So bumaba na, 24 na lang. Kanina nasa 29 yan. Siguro habang lumalamig pa dito sa loob ay mas bababa na yung kuryente na ginagamit niya. So success, okay na okay siya. Feeling ko naman kapag nabuo natin yung battery natin na around 900 amp hour yun, kayang-kaya niya to in 12 hours siguro kapag tuloy-tuloy. Ayan, gabi na po at magpo 4 hours na ang tumatakbo yung aircon natin. At yung battery natin ay nasa 53%. Although hindi siya accurate kasi nagre-rely lang siya sa voltage. Yung voltage natin 13 volts. Napansin ko kapag malamig na yung lugar, bumabagal na yung aircon. So yung kinakain niya na load, mas mababa na rin. Ayan, so 3 amps lang. So parang yung fan lang yung umaandar. Kasi pag na-reach na yung temperature ay less na yung current na kinukuha niya. So kung hindi naman super init sa labas, I think kaya niya umabot to ng 5 to 7 hours etong 100 amp hour natin na battery. So kung ang target natin ay 900 amp hour na battery, medyo matagal-tagal na yun. So ayan, buti at nagpa-perform naman siya na maayos. Next siguro ay pipinturahan natin yung cover sa labas kasi kulay puti siya. So imamatch natin siya sa kulay ng sasakyan para hindi naman masyadong nag-stand out yung ating aircon. Makikita rin natin kung ano yung laman nung aircon na to. Bukas na siguro kasi madilim na. So yan yung laman. So yung condenser, ayan. Tapos yung evaporator nandito. Control board niya. So nandito yung low side. Kapag kailangan nating dagdagan ng refrigerant. Refrigerant na ito yung katulad lang sa pangsasakyan. So ba pwede lagyan ng drain pipe. Kasi tumutulo sa bubong. Ayan no, may puti na dito. Ito tumutulo yung tubig. Naiipon. So
So kailangan nating kabitan ng drain pipe para diretso sa baba. Saan kaya pwede lagyan? Speak! Speak! Good boy. He wants to see. Ready to paint na. Ito yung paint na gagamitin ko. Ayan. Close naman sa body paint ng sasakyan natin. Dapat lalagyan pa natin to ng primer pero wala tayong primer. Piturahan na natin agad. Ayan. Shiny na siya. Okay na yan. Patuyuin na lang natin and then ibabalik na natin siya. Ayan, na-install na natin ulit. Yung una nating tinest nung kakakabit natin to, nagkatagal siya halos 3 to 5 hours. Kapag nasa daan na at mainit, so medyo mas nahihirapan siya, mga 3 hours lang nalulobat na. At kapag naka turbo, mas mabilis pa sa 3 hours. So itong battery naman na to ay temporary lang. Gagawa tayo ng mas malaking battery, mga 800 plus amp hour na battery, Para ma-power lang itong aircon ng tuloy-tuloy. Tapos kung makikita nyo, wala pa yung ceiling na sasakyan natin kasi ay tatapusin ko muna yung wirings ng para sa solar panel kasi dito yung dadaan sa bubong. Magbubutas tayo sa bubong para bumaba yung wire ng solar panel. Pag naayos na natin yung wirings, yan, lalagyan natin to ng PVC na panels para sa ceiling. Ayun, maglalagay tayo ng solar panel sa bubong. So gagawin din natin ng video yun kung paano natin i-mount yung solar panel sa bubong para free na tong power ng ating aircon. Gagawin natin tong pang camping. So ngayon, ayan, dito na nakatira yung bike ko para pag gusto ko mag-bike, nasa sasakyan lang. So ayan muna sa ngayon. Abangan nyo na lang yung mga susunod na updates kung gusto nyo malaman kung paano natin bibuild tong sasakyan na to para sa camping. So ayan po. Pag may katanungan pa po kayo, leave lang po kayo ng comment below. Don't forget to like and subscribe and I will see you again next time. Bye!